Ay, duro duro. Ano ka? Hala! Ryan, babantay! At si Luka! Ay, leka. Tong-tong di ay tong-tong. Slide mo dito. Ano? Ay, Leo. Hey, Lucas, come here! Tulong siya! Ato na ko, te? Lucas, let's play card now! Play card, Lucas! Flipper! Let's play card, Lucas! Hey! Minor. Video. Lalu dahil dili tuguson. O tuguson dili tuguson. Dahil ay binuang dia. Ulan. Yapon, malapan. Let me watch your card. Kung matayo sa uma, kay magbiko ka. Oh. Mama. Opo, mama. Ito na di man Opo, kwarta lang. Ah, Minor. Ito na ating duit mo dito. Ay, pwede. Dito? Wala mo trabaho. Ato na mga tenso mo, Fred. Lagi. Ay? Ano naman ang oy? Ito ubolo ko mo.
Loy, tara. Tara. Ay, gano'n. Ay, awan na. Parang na siya. Loy. Ano na? Tagsa. Tagsa ka, ito. Kamukha ka na. Paano na ka? Berabang ka? Dua. Nilai ko. Oh, okay. Sino ko? Pere, puso gitu. Merry Christmas. Merry Christmas. Yang sanggap. Ayo tak. Relax, relax lang ha, relax. Yuhin natin. Ano na po? Yuhin ko to, Pen. Yung balik na. Hey, come here, come. Ala, kapino sa dana di ay. Maya lagi. Ay, kopi kayo ng limpiyon ka. Na? Nada tilapia ng dagko. Ano dagko? Asa ba? Lagi harvest mo pino ka. Wa pa ka tuloy ka. Ay, sus na ana day natin. Unday next day. Na ka sa salida. Sentro ko man. Relative. Ya. Makanya, Kita, no? Heart, and you're so mean. Di sabihin ko, hi, sa dito di. Live. Oh, Nalagay siya. na hello, Mila, shout out. Mag-subscribe ko dito sa salud. Ay, ano nga kuha na ako. Gana ko sa yuta na luto. Marami tabang ato sa mga tao. Kwek-kwek na barato. Medyo rin na. O, lamig pa kayo. Paghay sa jadi. Opo sa ni mo kaniga sa nani signal. Oo. Pila na ka minutes ate? 8, 9. Dari ate, kung anong mo, nila sila o. Check to the heart, and you're so lame. Ate, dili natin rin, hindi sa kilan. Yan, maghapon, ito ko.
Ito na, nanay. Pwede. Ah. Ate, ilapit mo sa tubig, ate. Ayan ang tubig natin mga bay. Sa ngayon, mahal ang itlog, mahal ang mantika, mahal ang asukar, ang harina, lahat nagmamahala na. Pero, 12 pa rin ang itlog natin. Mura pa rin ang ating paninda. Tulong na natin sa mga tao. Kaya pinipilahan talaga mga bay. Gutom yung mga tao ngayon. Ate, di? Lupad ang bubong mga bay. Ala, bisag ulam, birada. Salamat sa pag-share. Okay, thank you so much. At si Rihanna, itagawag ng camera.